Matapos ang halos sa 2 buwan na pagtutuos sa hardcourt, ay muling nagarap-harap ang tatlong sangay ng gobyerno, kabilang na ang grupo ng media dito sa Araneta Coliseum para sa off-season ng UNTV Cup Clash of the Three Finals. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagsama-sama ang mga lingkod bayan ng ating bansa mula sa executive, legislative at judiciary sa isang basketball tournament na hangad ay makatulong sa kapwa. Ang charity league na ito ay konsepto ni Mr. Public Service, Kuya Daniel Razon. Nagwagi ang team media kontra team executive sa first game. Samantala ang team judiciary naman ang nagwagi sa second game. Ikinagalak naman ito ni Court Administrator Justice Maidas Marquez ang muling paglahok ng team judiciary at muling magwagi sa championship ngayong off-season ng UNTV Cup. Well, unang-una, nagpapasalamat tayo sa UNTV sa napakagandang programa ng UNTV. Nakakatulong na tayo sa ating mga kapwa Pilipino. Tapos nagkakaroon pa tayo ng magandang pasamahan, lalo na kaming mga taong gobyerno. So maraming salamat, dahil katulad nito, ang pinili nating beneficiary, yung mga children in conflict with the law. Ito yung mga kabataang medyo nalilihis ng landas, hindi na siguro alam ang ginagawa nila. So kailangan natin silang ibalik sa tamang landas at syempre kailangan natin ng reintegration, kailangan natin ng konting training. So doon natin ibubuhos yung ating napanalunan dito. Si Justice Marquez din ang tinaguri ang MVP ngayong off-season. Samantala, nagbigay naman ng mensahe ng pasasalamat si Kuya Daniel sa lahat ng mga public servants na nakilahok sa Clash of the Three. Papasalamat tayo sa lahat ng mga nag-participate and alam natin na the reason why they participated in this league, pocket league kung tawagin nila, off-season ng UNTV Cup, dahil gusto rin nilang maging part nung patuloy na ginagawa nating charity works and alam naman natin na ang beneficiary nun ng kanilang mga napapanalunan ay dinadala talaga sa charity of their choice. So silang nagde-decide lang kung sino talaga yung gusto nilang bigyan dito sa charity. So we really appreciate na nakiisa sila sa mga ganitong activity. They really took time out and nag-exert sila ng effort para maging successful itong Clash of the Three na off-season game ng UNTV Cup. At sinabi rin ni Kuya Daniel na magpapatuloy ito tuwing off-season. God willing, kasi ang kasunod na nito, UNTV Cup Season 4. After that, of course, may mga off-season tayo. During off-seasons, meron tayong mga ganitong ginagawa na parang off-season games. Yan naman mga classmates, lagi nating tatandaan na maraming paraan upang tayo makatulong sa ating kapwa. Sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga ganitong uri ng proyekto, ay nakakabahagi na rin tayo sa paggawa ng mabuti. Jacob Junicio po para sa Newsfeed.